Hi guys! Welcome back to our channel. Ang video natin today ay kung paano gumawa ng sprouted DIY sa bahay lang para hindi nyo na kailangan bumili sa palengke. So, eto na nga, umpisahan na natin. Una, kailangan natin ng munggo. Konti lang yung munggo na yan kasi for video lang naman. Kailangan nating linisan. Ayan, panoorin nyo lang. Uhugasan lang natin siya para maalis yung mga lutang na munggo. Yung mga itim-itim. Hugasan nyo lang hanggang sa maubos yung mga lutang na munggo. So, ayan, okay na nga siya. Kapag nalinisan na, kailangan nating ibabad sa tubig overnight. Ayan, hayaan lang natin siya overnight. Siyempre, tatakpan natin. After ibabad ng overnight, ito nang itsura niya. Siyempre, kailangan nating hugasan. Hugasan niya lang hanggang sa maglinaw ulit yung tubig niya. And then, kailangan natin ng strainer. Kung wala naman kayong strainer, pwede lang sa maliit na timba or maliit na plangganita. Ayan, ilagay natin sa strainer. Tapos, kumuha tayo ng bimpo or towel na maliit. Babasain natin yun. And then, yun ang ipantatakip natin dito sa munggo. Hayaan lang natin siya and kailangan nating basain. Huwag niyong hayaang matutuyo yung munggo. Maya't maya babasain niyo siya. And makikita niyo na nga, medyo meron ng lumalabas-labas na maliliit na tubo. So, hayaan lang natin yan. After one day, eto na yung itsura niya. Mahahaba ng konti yung mga tubo niya. So, takpan lang ulit natin yan. Tapos, kailangan lang ulit nating basain. Tapos, hayaan ulit natin. And second day, ito na nga siya. Medyo mahaba-haba na yung mga tubo niya. Pero kung kulang pa sa inyo yung ganyang tubo, pwede nyo pa siyang ibabad ulit ng isa pang araw. And reminder lang guys, hindi siya pwedeng hayaan na nakabilad sa araw. Bawal yun. Dapat ilagay nyo siya sa isang sulok na hindi naaarawan. So, ito na nga third day. Ayan, mahaba na siya. Pwede na yan. Pwede na yung lutuin. Makikita nyo, meron siyang mga ugat-ugat. Ayan, so mamaya, lilinisan ko yan, tatanggalin ko yung mga ugat na tumubo, tsaka yung mga balat ng munggo. So, eto na nga, ayan, nalinisan ko na siya. Eto na, malinis na. Then, yung pwede nating gugulayin. Pwede nating gawing lumpiang toge, or pwede natin siyang igisa. Ayun, so, kung nagustuhan niyo ang video na ito, please like, share, and subscribe sa aming YouTube channel. Thank you so much for watching.